beshi, update lang sa BB cream. It's already 8:45 PM. Then 3 hours na nakalipas. Ayan, maganda pa din siya mga beshi. Diba? Ganda pa rin BB cream. Yung BB Holy Eye White. It's only 21 pesos mga beshi. Diba? Ayan o. Hello beshi, good morning. Ito si baby Gio. Ang baby namin pogi. He's playing right now. Sarap buhay. So sarap buhay. Ayan, beshi. Yan, sabog-sabog na yung and update pala sa Rix. Ayan o. Wala pa akong nilalagay dyan mga beshi. Maganda siya. Okay siya sa skin ko. Nag-try muna ako una ng facial wash. Then, tinignan ko kasi kung hiyang siya sa akin. Then, sinunod ko yung toner. Toner lang nilalagay ko. Ayan. Ganda siya. Hindi siya nakaka-dry ng skin at di rin hapde. Then, para rin ako mag-moisturizer. Okay siya sa akin. So, kayo mga beshi, kung gusto nyo mag-try ng isang skincare, advice ko is, try muna kayo ng isa. Una, facial wash muna siguro. Para i-try nyo lang kung okay siya sa skin nyo, ng formulation. Kasi baka mamaya pag bumili kayo ng isang set, tapos di naman pala hiyang. So, masasayang lang yung pera ng mga beshi. So, yun. Babalikan ko pa kayo yung mga beshi, ha? Liliguan ko ng sinigang. ABCD na lang. ABCD. O mga beshi, andito na tayo sa bahay. So, sinundo natin si Ate Kay. Kasi wala nang pasok bukas. And ngayon magluluto na tayo ng sinigang na hipon sa dinner. So, paliguan ko muna yung mga bata guys. So, yan magluluto na tayo ng sinigang. Ito yung sitaw, okra, labanos at sili. Ito yung ating hipon. So, yan. Lutuin na natin ang ating sinigang na hipon. Switch na siya. Atong gulay mga beshi kasi yun eh, maraming hipon yung paborito namin.